Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon, magbibideo po ako kasi gusto kong pasalamatan yung lahat ng tumulong sa akin dito sa YouTube para makuha ko yung 1,000 subscribe and 4,000 watch hour. Ang una-una kong pasalamatan guys ay yung nag-share sa akin ng link. Kaibigan ko siya pero hindi ko siya nakita ng personal. Pero yung asawa niya nakita ko po ng isang beses, guys. So, salamat sa iyo, Ginaida. Dahil kung hindi nang dahil sa iyo, hindi ko alam pumasok dyan sa mga live. So, hindi ko po alam yun. Pero may kaibigan din ako na nag-YouTube, pero hindi naman niya nasabi na pasok ka sa ganito. Ang sinabi lang niya na may sinusuporta sa kanya. So, ang pangalawa kong pasasalamatan, guys, ay si Mama Benz at saka mga kaibigan ni Mama Benz. Tapos pinakamalaki na pasasalamatan ko ay si Jojo Kitchen. So salamat sa iyo. Salamat talaga sa inyo guys dahil kung hindi nang dahil sa iyo, sa inyo, hindi ko marating hindi ko makamit yung 1,000 subscribe at saka 4,000 watch hours. Pero alam mo guys, yung hindi mo pagkakilala, yung hindi mo pagkakilala ng mga tao, yung hindi mo akalain na yung pa yung makakatulong sa iyo, sa inyo. So, super thank you talaga guys dahil tinulungan niyo ako sa lahat ng tumulong sa akin, sa hindi rin tumulong sa akin, yung nag-deadma din ng aking YouTube channel. Salamat din sa inyo guys. So isang aral na yun sa akin guys. So idagdag ko lang guys yung nung bago pa kasi ako pumapasok po ako sa mga live na gaya ng sinabi ko kahapon guys, kung hindi ka po legit, kung anong po umalis ka po dun na natamsakan ka na nila, yun, pag alis mo dun, pag alis din ang banana mo. So guys, yung mga maliit na channel, kung gusto niyo pong lumaking yung yung YouTube channel niyo, pumasok lang kayo sa mga nagla-live, lalo na yung malalaking YouTube channel. So maging legit po tayo guys, kasi ako guys, natuto na ako. Dahil talagang hindi ako nakipagdikitan nung bago pa ako. Pero ngayon guys, alam ko na guys, hindi na ganun. Siyempre, alam na natin. Kasi siyempre sa unang-una, ang akala natin, ako lang, ang akala ko, ang YouTube, yung mag-upload ka lang ng mga video mo. Pero pag walang nag-subscribe sa inyo guys, walang mangyari. Kaya dito sa buhay ni YT, maging friendly tayo. Tapos makipagdikitan, dikitan natin sila, dikitan kanila. So maging legit ba? Saka, yan, friendly. Friendly lang ang kailangan natin. At maging honest sa isa't isa, magtulungan. So yun guys, ano pa? So kung monetize ka na guys, doon na magsimula na kailangan mo lang hintayin yung $10 para makuha mo yung pin, Google ad pin mo. So ngayon, naghihintay lang ako kasi nasa $7 na ako. So hinihintay ko pa yung $3 guys. So hopefully, makakamit ko rin yung pin na hinihintay. So, yun guys. So, thank you so much. Ito, magbibideo-video lang, yung magkwento-kwento. Sana po guys, mag-subscribe po kayo sa akin at maging maging legit po tayo sa ating sinusubaybayan na paangat program. So, thank you so much, God. God bless you guys.
And thank you very much for watching my video. Kahit ito ay pasimple-simple lang. Ayan guys. Inshallah, see you my next video. Thank you so much. Kahit hindi po ako magaling magsalita guys, pinag-aaralan ko. So thank you guys. Bye-bye.